Welcome back mga ka-DIY. For today's video, magse-set up tayo ng 100 watt solar panel tsaka itong 36Ah battery natin tsaka gamit itong PWM charge controller for lithium. So pwede rin siya sa lead acid pero gagamitin natin siya ngayon sa lithium battery. So, ang purpose ng video natin today is para sagutin yung mga tanong ng mga ka-DIY natin na kung halimbawa meron tayong 100 watt solar panel, ano ba yung pwede nating mapatakbo or mapaganang mga appliances gamit yung 100 watt solar panel. So, for today's video, i-set up natin yung 100 watt solar panel na yon, tsaka explain natin ano ba yung kaya nitong mapagana. So, Solar 101 muna tayo, basic setup. So, itong wire na to, connected yan doon sa solar panel na 100 watt. Ayan yun, connected yan dyan. Ito yung charge controller natin at saka yung battery. So, ito yung tatlong basic component na kailangan natin para sa solar setup. Battery, charge controller, at saka yung solar panel na connected dito sa wire. Kailangan din natin ng fuse. Kung halimbawa meron kayong available na fuse, pwede kayong gumamit or mas okay na gumamit. So, battery going to charge controller dapat may fuse. Solar panel going to charge controller may fuse. Tsaka yung sa load o kaya inverter na ikakabit mo sa battery, kailangan may fuse din. Pero sa ngayon, basic setup lang muna. Skip muna natin to for demonstration purposes only mga ka-DIY. Ito palang battery ko na to is 36 amp hour. So, nasa 36 amp hour mga ka-DIY. So, kung i-multiply natin yung 36 amp hour times 12.8 which is yung nominal voltage niya, equivalent yan sa 460 watts. So, yun yung battery capacity natin. Yung solar panel pala natin mga ka-DIY is 100 watt. So, kung susundin natin yung sun hours base sa dati nating video na off-grid, which is mache-check nyo sa link na to mga ka-DIY, i-times natin to sa 5. So, 500 watts yung pwede nating ma-harvest from our solar panel na 100 watts. Pero, since meron tayong efficiency loss, pwedeng sa kable or sa connections, tsaka minsan kukulimlim, mas safe to say na 400 watts yung ma-harvest natin. So, matching naman yung battery natin which is 460 watts. Tapos yung solar panel natin na umaabot ng 400 to 400 watts yung output. So, dapat ganun tayo mag-size ng battery mga ka-DIY. Sakto yung solar panel natin para mapuno siya. Pwede rin tayo gumamit ng lead acid pero I suggest na 50 amp hour yung gamitin natin. Kasi sa 50, kung meron kang 50 amp hour na lead acid times 12 natin, that is 600 watts. Eh, hindi naman natin pwedeng gamitin yung 600 watts. So, i-divide natin yan sa 2. Kasi kung naalala nyo, meron tayong DOD, depth of discharge para sa lead acid. So, ayun. Medyo laki natin ng konti. Kung meron kang 60 amp hour na lead acid, swak na rin yon sa 100 watt na solar panel. So, set up natin mga ka-DIY. Una nating ikakabit is battery. Wait lang set up natin. Usually nga pala yung ganitong battery mga ka-DIY is may BMS. So, paano ba gumawa ng ganitong battery pack? Check nyo lang din yung link na to sa pagbuo natin ng LiPo battery pack. So, andyan yung full details kung paano natin to ginagawa. So, usually dapat ito may BMS. Ito kasi for demonstration purposes only, hindi ko muna nilagyan ng BMS. Pero dapat meron kasi yun yung magmamanage ng battery natin mga ka-DIY. So, ito kinakabit ko na yung positive and negative terminal ng battery sa ating charge controller. Ayan. So, ayan, kita nyo, diba? Nadedetect niya kaagad, meron tayong 13.1 galing sa ating battery. Ayan. Tapos, ito pala pag setting nitong charge controller na to. Ayan yung full, pag pinindot nyo tong menu, ayan yung voltage niya, fully charged.
Tapos voltage para sa i-reconnect yung load. Depleted, low voltage disconnect niya 10 volts. Tapos 24 hours running operation yung load natin. Pwede mo iset kasi yun dito mga ka-DIY eh. Ayan, 24 hours. Tapos B3. B3 is for lithium iron phosphate or LiPo. So nasa manual naman yun. Yung B2 ata is lithium, tapos B1 is lead acid. So isi-set natin yun. So ayan. Ngayon, pagkakabit ng battery, ikakabit naman natin yung solar panel, which is itong wire na to. So ganun din, positive, negative mga ka-DIY. So ang positive ko is ito, yung merong nakasulat. Yan yung positive ko. So, ikakabit lang natin mga ka-DIY yung positive and negative terminal ng solar panel. So, ayan. Makikita nyo, yung logo ng solar panel lumabas na rin. Nakikita nyo ba mga ka-DIY? Charging na siya kasi blinking yung solar panel. Ayan o. Charging niya yung battery. Kanina 13.1, nasa 13.2 na siya. So, ayan. Charging na siya pag ganito. Yan. Actually, yan na yun mga ka-DIY. May off-grid setup ka na. Kung meron kang kubo na gusto mong i-power ng solar, ilaw, o kaya maliit na DC fan, pwede na yan, di ba? 100 watt solar panel, tapos PWM charge controller, tsaka itong battery, lithium. Lithium yung pinopromote ko kasi mas matagal to gamitin. Compare mo sa lead acid, 2 to 3 years to 4 years lang yan. Dedo na yan mga ka-DIY. So, solar basic setup. Tapos dito na natin ikakabit yung ilaw kasi ito yung load side. Ayan o. Positive, negative. Ayan o, may ilaw na symbol. Yan yung load. So, charging na yung battery natin mga ka-DIY. Dito natin ikakabit yung DC load natin. Halimbawa, yung mga DC light, DC fan, dito natin ikakabit. Ito lang kasi yung available ko na connector eh. Banana plug. Pero dyan, wait kuha tayo ng DC light, mga ka-DIY. So, ito nga pala, 7 watts to na DC LED. So, kung meron kang kubo or bahay-bahayan, pwede mo nang gamitin to. Ikakabit lang natin sa load. Ito yung negative. Tapos, ito naman yung positive. O, diba? Ayan. Gumagana na yung ilaw natin using solar, using battery, and then battery which is charged by our solar panel, and then ayun yung DC light natin, di ba? Pasintabi po sa eroplano dumadaan mga ka-DIY. So 7 watts yan mga ka-DIY. So sobrang dali lang mag-setup ng solar mga ka-DIY. Ayan na yun, meron ka ng off-grid solar setup na pinapagana tong ilaw na to gamit yung battery tsaka yung solar panel natin na nakakonect dyan sa wire. Basta gamitan nyo ng fuse o kaya breaker kung aluman yung available, pero pinakamura gumamit kayo ng fuse. Yung fuse bawat connection. Yan. Yung detailed naman ng paggamit ng protection is nandun sa off-grid video natin mga ka-DIY. So ito na para sa solar setup natin na ito na yung basic 101 natin. Battery, charge controller, tsaka yung solar panel. So ngayon ang tanong, balik tayo. Kung halimbawa meron kang 100 watt solar panel, ano ba yung mapapagana natin sa 100 watt solar panel? So balik tayo kanina. Yan, balik tayo kay Magic Calculator. 'Di ba sabi ko sa inyo is yung ma-harvest natin safe to say na 400 watts. Galing dun sa 100 watt natin na solar panel kasi actually 500 watts talaga yon. Pero sabihin na lang natin na 400 kasi merong efficiency loss sa wire tsaka sa connection. Kung meron ka nitong ilaw, isa, 7 watts, edi divide mo lang yung 400 watts mo ng 7. So ganyan katagal mo siya magagamit kasi 400 watt hours divided by 7 watts, edi 57 hours. Ganyan mo siya magagamit. Matagal-tagal din mga ka-DIY, di ba?
Pero syempre, hindi naman 7 watts lang yung gagamitin natin. Halimbawa, meron tayong 4 na ilaw, edi, paano ba yun? 7 times 4, edi 28 watts mga ka-DIY. So, yung 400, i-divide lang natin yan ng 28. Ayan. Kung meron kang 4 nitong ilaw na to, sa setup natin, mapapagana natin yung 4 na ilaw na yan for 14 hours mga ka-DIY. Kung 28 yung total watts. Kung halimbawa naman, meron kang DC fan, ang DC fan natin is 15 watts plus dalawang ilaw, which is sabihin na lang natin na 15 watts din, edi meron kang 30 watts na load mga ka-DIY. Ganun lang kasimple mag-compute. So, yung 400, i-divide natin ng 30. 13 hours mo magagamit yung electric fan mo na DC fan at saka yung 15 watts mo na ilaw. So, nakadepende na lang sa atin mga ka-DIY kung gaano katagal natin magagamit yung off-grid setup natin na ganito kaliit. Kung ano yung ikabit mo, sabihin natin 400 watts, kinabitan mo ng laptop na 65 watts. O, 6 hours mo lang magagamit yung laptop na yun mga ka-DIY. Ganun lang kadali. So, ang cases, na bakit nga ba nagtatanong yung iba natin ka-DIY, bakit ano yung pwede mapagana natin sa 100 watt solar panel? Posible is, siguro, yun lang yung budget nila sa ngayon is 100 watt solar panel. Ano ba yung pwede natin mapagana? So, baligtad kasi yung ginagawa natin ngayon mga ka-DIY. Ang tama kasing process is aalamin natin yung total load natin, 'di ba? Based dun sa off-grid setup natin. Ngayon, reverse. Kung halimbawa, meron kang 100 watt solar panel, ano yung pwede mo patakbo? So, lahat naman ng appliances pwede mong mapatakbo. Magbabari na lang kung ilang watts yung appliances na yon, kung gaano katagal mo siya magagamit. Another example, meron tayong 100 watt na load. Ano bang pwedeng 100 watt na load? Yung sa akin kasi usually DC fan tsaka ilaw tsaka laptop lang mga ka-DIY. So, sabihin natin yung load mo is 150 watts. Kung meron kang 400 watts lang na capacity ng solar panel, o di ba? 2 hours to 3 hours mo lang siya magagamit. Ayan, ganun lang kadali mga ka-DIY. So, ayan na yung setup natin, battery, charge controller, tapos yung solar panel natin, tapos ayan, DC load, sample lang natin. Ito, sa DC load, pwede rin inverter yung ikabit natin dito mga ka-DIY. Tapos yung inverter, i-invert niya yung DC into AC. So, para mapagana yung mga AC appliances. Ayan. Pero ito, pinakita ko lang sa inyo yung pinaka-basic na setup na kahit sino kayang gawin. Kahit wala kang alam sa electricity. Sa fuse sizing halimbawa, yung current na galing sa solar panel natin is 8 amps. Gumamit tayo ng 10 amp fuse. Yun. So, ayun lang mga ka-DIY. Quick video lang to. Kung nag-enjoy kayo sa mga video natin, please don't forget to subscribe, like, and click nyo rin yung notification bell para manonotify kayo basta may bagong video tayo mga ka-DIY. Salamat! Thank you for watching!